Hello good buyers, welcome back. Today we're gonna do a PS4 remote play installation guide. Remote play on PS4 before is useless kasi lag talaga at may mga connection issues pa. Ngayon, susubukan ko ulit install at maglaro gamit ang remote play ng PS4 using my Redmi Note 7. Bago natin magamit yung remote play sa phone, kailangan muna natin enable yung remote play sa PlayStation. Punta ka sa setting, mag-scroll down, hanapin mo yung remote play connection settings. Tapos enable mo yung remote play. Then, sa phone naman, we need to install the PS4 Remote Play app. Sa Google Play Store, search mo yung PS4 Remote Play. Then, install. Pag na-install mo na, open mo yung app, then click the start. Kailangan mo mag-login sa PlayStation Network gamit ng the same account mo sa PS4. Pag naka-login ka na, magse-search yun ng PlayStation mo. Dapat connected ka sa same Wi-Fi net. Usually medyo matagal siya mag-search. Pag di niya nakita, click mo yung register manually. Sa PlayStation mo, punta ka ulit sa setting. Then remote play connection settings. Then click mo yung add device. Meron siyang ibibigay na code. Input mo lang yun sa phone. After nun, connected ka na. Sa connection between PS4 phone, wala na siyang lag. Dati meron few seconds delay. Mas playable na siya ngayon at halos real time na ang movement niya. Yun nga lang, mas mahirap maglaro gamit ang phone pag walang game controller. Pwede mo rin naman siya i-connect yung game controller sa phone via Bluetooth or isang tip, kumuha ka ng second account sa PlayStation, then switch mo lang yun pag maglalaro ka gamit ng game controller. Till next time, good buyers, subscribe. Look, there's an old structure with some relics.
that there are goblins around. Watch your step.